Kato nga time, nay nitulo sa ako bilahan. Unya, pagtuo niya, baho kayo. Wala, kuyawan ako di. Wala, matay na ako cancer. Ako nilang nagtudok. Mabuhi, makuha ni Dayo. Nagalit yung doktor sa akin, bakit ngayon ka lang pumunta dito? Oh. Bumalik ka na lang ng Pilipinas, doon ka na lang magpagamot. Binaliwala ko siya kasi malit lang siya. Parang munggo lang siya noon. And then, nung 2020 na October, nagsasakit na siya. Ang tigas-tigas na sobra nitong right na dede ko. Tapos yun, after 3 days din, nalaman din na, yun nga, carcinoma. Oh my God. At saka stage 3 na Stage rin. 3 na. Sobrang sakit, like from 1 to 10, pwede mo siyang sabihin na 11. Then after first week of December, bali naging hyperactive yung cancer cells. Oh my. Naging stage 3 siya. Mayong adlaw mga koys, mga et, mga angkol, mga auntie, mga kahigalaan o mga ka-wonders. Aniya kita karon diri sa another episode sa Chakoy. If you're new to our Facebook page, please don't forget to follow us sa ato ang TikTok nga Chakoy Vlogs, sa ato ang YouTube nga Chakoy Vlogs. And for our Instagram, The Real Chakoy, nana diri tanan. And karon sa ato ang interview karon, we are visited by warriors. Mga kusga ni sila, mga isog ni sila, mga nagbarog kay kinahanglang barugan gyud ang kinabuhi. O kini sila, OFW pod, sama kanamo, o aduna sila'y storya nga kinahanglan i-share sa ato mao na nga interviewon nato sila. Ako ang introduce sa inyo og atong tagaan sa Masipang Pakpak si Ma'am Maricel og si Ma'am Els. Kumusta? Aniya, mga pa ng kinabuhi, nagpadayon, mayong odto, mayong hapon, mayong buntag, mayong gabi diha sa Pilipinas, mga ante, Mga uncle. Uncle. Oh, mga kois, mga et. Karon ma'am, kumusta mo ka ma'am? Ma'am Eds. Oh, I'm very well. I'm very good. Na mangutan ako. First question na to would be, how is life treating you right now? Sa ako ang kinabuhi kay simple ra jud. Sa pagkakaroon, ang kinabuhi na ako is simple, malipayon, mapasalamaton, mahigugmaon. Ikaw ma'am? Siyempre, rin kay ko, di ko gusto, complicated ba? Maski Kuyawan ako rin. Kuyawan ako rin. Maski na ay mga gipang-agian sa kinabuhi. Gusto ko, smooth lang ang dagan sa kinabuhi ba? Wala yung mga komplikado na dapat gamayng ayaw, Kisa, walay kisaw na yun, no? complain, inaana, kaya man na. I agree, I Oo. agree. Now, taga-asa ka ma'am Sel? Taga Ormoc City, Ormoc the beautiful people. Yeah, represented by Lucy Torres. Lucy Torres and Richard Gomez, Becky naman. Ano ikaw ma'am? Kauswagan, Lanao del Norte, shout out. Yan, shout out sa Kauswagan, Lanao. shout out sa inyo hadin ha. Okay, let's go to the topic itself. When I said mga ka-wonders o mga kagalaan, mga kois, mga et, warriors ni sila tungod kay sea warriors or cancer warriors ni sila. So, dili lang sila ang atong interviewon karon na pailain kay lahi-lahi man sila kaso sa ilahang cancer. Si Ma'am Maricel adunay cervical cancer. Yes. O si Ma'am Eds adunay Breast. breast cancer, which is mo ba ang pinaka-common nga cancer karon no Common. sa mga babae, Sa no? mga babae. Ato yung interviewon ng uban kay napay similar case nila pero napay usang lahi pod nga who's going to share a story to us later on. Giunsa niyo pag find out di at that time? Na unsay process ninyo mo sa pagkahibaw-an na? Actually, katong una, kuan gyud ko health conscious when it comes to medicine. What to ko kay naman insurance no, Yes. nya libre siya. So every time na mo ko hospital, gamay ra gud kay mga ubo, sipon, mo complain day kog doktor and then katong time nagpa-pap smear ko like 6 months back. Wala, normal siya, in all normal siya. So katong pagka November, naka-feel ko nga na may something na nito sa ako pero ang akong period ato dili regular Okay. kay kuhan ka ng i-highlights lang na ako no. Oo, sige lang. Maricel Estumata, 40 years old, to get married soon, nay anak isa, 23 years old na nurse. Kanang katunga time nay nitulo sa ako bilahan. Oo.
Unya, pagtuo niya, baho kayo. Oh, shucks. Nya, unsay reaction ako, aton ko Unsay color? may, mura siya white na, mura, Okay. Yes, tama ba? dili po, kanang mura na siya condensed milk. So, pagtuo niya, syempre, automatic simuton ni mo, no? Yes. Lagi amoy. Pag ato na kong doktor, gibuka ka din niya. Siya nga naman nga 6 months nagpa-pop smear man ka. So dili gyapon ta mo sa dili kay kanang pop smear dili gud na siya 100%. Oo. Oh. Kung maga di accurate. Oh, dili siya accurate totally. Pagtanaw sa doktor sa ako physical examine, nakita na din niya pagbuka ka pa lang na naa ko nga to something nga nakita niya nga broccoli. Nya ni ana siya na ako nga through my ano daw special kuan sa gynecology need ko mag-biopsy. Biopsy na agad ayon. Ma'am, kung sige ito stage na karon sa imong cancer? Cervical stage 3 C. Ang imuha ma'am Eds, yun sa Ako, magpagkahibaw. early stage siya na naibukol sa right side, Okay. diri sa taas. So nakapa na nako siya. Kung murag lahi ra jud siya. Bali, regular ka nag-check yun. Nag-check ko sabi ko, Oh. pero mo na siya bukol ba nga murag dako gid siya. And kung mahuman lang ang klase Pausa din imong work day. sa assistant teacher. Okay. Mahuman lang ang klase, magpakuan jud ko, magpa-check up jud Oo. ako dayon. Oo. So by July, Oo. undergo na din kog check up dito sa Milior Hospital. Oo. Tanang test, ultrasound, Oo. biopsy 2 times. Grabe ang biopsy. Ay, yan ang di ko gusto kay sakit ba ng biopsy, no? Oh, sakit din ang biopsy. Maskig na ay yang ng anesthesia, kay local anesthesia biya. Oo, okay. Nga, di man sila mo accept atong unang result. Balik na po biopsy, tosok na po. Mo nito MRI, CT scan, pag human PET scan. Oo. Pag human PET scan, plano na dahil surgery, tanggal ang bukol. Naibawaan yun na ito na, Na- identify nila nga cancerous yun to siya nga bukol. Identify ka, sir, carcinoma dyan naka... Carcinoma oo. yun ang nakalagay. Kudok, kung saan man ang, ano din o, carcinoma na, cancerous na. Eh, kung nga, wala, kuyawan ako, di, wala, matay na ako cancer. Ako nga lang nagtudok, mabuhi, makuha ni Dayo. Masayid ka, anak, kaya na ako diri sa Abu Dhabi. Daghang tambal, daghang treatment, Oo, don't worry. oo. Kung baka early stage ka man, Oo. marag stage 1, siguro ang nana. Kanus ani ma'am? Last year. Last year lang. Oo. Imuha ma'am, kanus Last ani? year. Mopod, last year, February year. 2024, sa biopsy confirmed cervical carcinoma, stage 3C. Mau ba? Pero wala na ko nangutana. Pero automatic to na diretso stage 3 na dahil sa imuha. Oo, pero wala na ko nangutana ng mga 3, 1, 2, wala na. Wala na, diretso wala na. oo. Pagkadawat ninyo sa balita nga namoy cancer, unsa imo na feel ma'am? Ikaw ma'am Sel? Ako, pag ingon sa akong doktor nga need og biopsy, nakita na tanan. Ang ako na jud usa ka pangutana, Dok, mamatay ko. Wala jud ko nahadlok sa cancer nga words. Ang una jud na ug ikahadlokan ka wakoy relasyon sa Ginoo. So your relationship with God started when you found out na nakaka-cancer? Yes. Kasi at that time nga, nahadlok na kami sa mga wakay relasyon sa Ginoo, dito na ka nag-start. Nga, uy, wa ko yung relasyon sa Ginoo. Pagpangutanan ako sa doktor na, Dok, mamatay ba ko? Niyon yun si doktor nga, di ka mamatay. Magpatambal lang ta. Pag ingon ka ako nga, unsa may tambal, Dok? Muna to, o pa, 5 ako daw kuno ka chemo, 22 ka radiation, o ka brachy, wa man may mga idea ng mga ingon ana. So ni ngadto ko sa CR, ang pinakauna gyud nako nga reaction is, Lord, sorry. Kanang Ginoo nga tagi ko og kanang relasyon diha nimo. Wa man jud ko mahimo man jud kog ipis kung mamatay ko. Wala man jud, zero man jud ko. Do musimba ko pero sa diri sa kinabuhi sa tawod ko simba. Nya ining mag day off. Nakay kwarta, nakay sahod, padala, ligid-ligid, sa daanan, ni wala kay Bible reading, ni wa ka kaila kung kinsa ang mga tao dito. Yes. So dito, ningon ko nga, kaning cancer, sa nga nga cancer, nadyo'y mas big pa ang Jesus Christ. Tinuod. See? Christ is bigger. That's right. That's Wala right. siya. Ikaw ma'am, pagkahibaw po nimo. Parang wake up call. Kaya murag sa kalipay, sa may mo mga kahilayan na raw, unsa pa Oo. mga laag ganan. Murag Oo. nakalimot na ka na sit aside di mo siya ba? Yes, yes. Murag inana nga pukpukon ta ka. Wake up call jud as in. Mangutan ako, sa inyong family line,
Kasi usay mo gud kay like si Francis. Hi Francis, shout out. The interview na nako si Francis before, that's why I got to know your group. Our And I president. think after that interview, he started creating a group for you guys. And he told me na sa iyang family yata na ay kuan cancer History history pod. Inyo bang gi-check kung naabay cancer history ang inyong family? Sa ako, wala man. Ako lang. Wala sad mo nahibaw-an. Wala. Okay, ikaw ma'am. Sa imong family. Kantong during pandemic, na daw ko'y kuan, iyaan nga na-biopsy siya, pero wala na naabtan ang iyahang result kay na-dead naman siya. Oh, okay. Uy, kayo. Sigaw na. Pass away naman siya sa Pilipinas. Okay. So niya, pandemic man, pero nalata daw niya tutoy. Uy, Ah, shoots. so breast. Mao gyud breast Pero cancer dilisan gyud. ko maka-claim kay wala may result. Yung biopsy Yes. man, wala man jud. So, ang pap smear unsa to nga kuan? Ang pap smear, kinahanglan ko na siya sa mga babae. Tsaka mamurang sa breast. Okay. Aron na ma-serve as kana ganing protection, prevention. Yes. Pero sa nitabo sa ako, wala. Pero regular ka nagpa-check up, di ba? As you said, health conscious man ka. Yes, every like 2 years, nagpa-pap smear jud ko or magpa-general kay kabalo man ka sa atong insurance. Sa kuan ma'am, when it comes to career, paghibaw nimo unsa may impact ani sa imong trabaho labi na OFW ta? How did you accept it? Imo bang i-declare sa imong kumpanya like okay bang imong pagpanarbaho at that time nga nagubot sad ka? Apektado ba? Oo, apektado siya. Kaya ang movement nimo limited ba yan, no? Kaya maagi ba yan kirig-kirig, no? Sa mga treatments. Di man What's siya- the work mo, if I may ask? Driver. Okay. Yeah, may kay ko. Family driver. May kay ko anong mga driver. Mo joke sa tanong. Pwede kayo eh. Mo man jud ako ganang nga career good. At start ko an good sa school pero lami mo itong lagan ka. Dito lang gid ko magmaniho-maniho ra jud ko nya. Lami gud ako life. Nindot jud siya, enjoy gud ko bisan asa lupad gud ko. O niya, kumusta man na karon? Pagsugod ato niya, naundang pud tong lupad-lupad. Oh. O niya, at the same time, kanang akong savings, naubos gud sa isa ka tuig. Gisuportahan ba ka sa... May sahod gihapon ko. Hagod karon? Niabot akong igagaw, gibisahan siya sa ako ang amo. O niya, although wala na ako sa akong amo, good. Okay. Alshaga family shout out. Hello, madam. Nag-company naman jud ko. Okay. Ito sa mga luxury car, akong mga Okay. gidala sa Dubai. Nipakabot sa akong igagaw, gibisahan sa akong madam. Siya mo nanay nipuli ko. nimo? Wala siya gipatrabaho. Giingan lang siya nga, anhi ka ni Maricel para imo siyang alagaon, imo siyang i-dance, sayawan, kantahan, pakaunon. So para yun mo take care sa mo. Okay. Salamat sa Ginoo. Pasalamaton Provision. ta. Naay yung ani nga mga tao ba nga kuan ba nga ning amuma gyud sa imuha ba? Concerned jud kay sa imuha. Kay dito man jud pagkasakit na ako ni nga man jud ang Ginoo nga seek thy first the kingdom of God and all shall be added unto you. Amen. Ang gihatag jud na sa Ginoo na ako. Gipakita jud na ni Lord. Ikaw ma'am, katong sa imong pagpanarbaho, pagkahibaw sa imuha. Dugay naman ko sa school, 6 years naman ko. So, supportive ang mga principal, walay problema. Pag may hugog ka ng mo undertime ko, magpa-check up, go! Supportive sila. Wala ko yung naging problem ba? Gikan sa pag-opera, tapos mga sick leave, consider na nila niya. 15 days lang na sick leave, katong na-undergo na po ko another operation. Understanding Oo. sila. I mean, Kay good, priority daw ang health. that's Ingo right. nila. Tinuod na. Oo, priority daw ng health. Sa tanang, support yun sila, tanan. That's Dito good. din, shout out ko sa akong friend na nag-alaga sa ko after ko nag-operation, si Joyce, si Bajin. Sila yun, dito ko nag-stay sa ilang balay. Nakiusap sila sa amo nilang Brito na ako'y friend na naoperahan. Oh. Nga, pwede ba magstay? So, okay, come. Okay, that's good Pwede to know. dito sa gastro, pahiga Oh. siya. Di ba? Ay, tayo sa nga. Shout out ko sa inyong duha diha. Bakit aranin ninyo? May galing no naadyo mo nakitaan nga kanang nagi provision si God sa inyo ha. Nga, someone to take care sa inyo ha. Mangutan ako, unsa may ginabawal mga foods? Let's talk about mga diet, yung diet ninyo. Unsa may bawal sa inyo ha o unsa may pwede niyo kanon? Sa ako, ang ngayon ko daw, sa bawal kaon. Kaon. Ano daw, kaon lang. Pero, Okay. moderate lang wag. Kung siya mga, Oo. minimize lang itong Like not so much on sugar, Oo. kasi nga mga inanaba. Kaon lang daw. Di ba ang cancer cells, they thrive on sugar, mga tamis, mo may giingon. Depende man gud sa case.
For Okay. example, sa labi ng sa tiyan, Oh. marag-isod-isod maguna. Oh. Pero sa ako, ang doktor, yung mga naman jud ko, bawal, walay bawal kaon. Hindi ko alam, bisa kung siya. Ikaw, ma'am. Ako, so far, salamat sa Ginoo. Thank you, Lord. Kay duha ka PET scan, Okay. cleared na ko. Ang but pasabot ana, Cancer-free. March 2025, Aha. and then July 10, 2025, cleared. No mass lesion seen in cervical area. And then, about diet, di ko diet. Okay, dahil. Kaon lang jud ka. Kaon. Mula mo na jud kung say na Kapag di tunood di tatong kuan. Cake nga yung request. Oh, tinuod jud wala jud Oh. diet kanang kuan man gud ang giingon sa doctor is eat as much as you like as mo kay ang ako man gud believe man gud ko nga kanang happy hormones is food jud. Right. Kung imong pigilan ang imong sarili na although minimize ra man dili man ka mukha usa ka cake niya usa ka bandihado kanang mo happy hormones ra kanay gawas nimo dito sa kanan di pa kay ka kay wala man siya kay lasaan ang mag-imo pero sa ako kay salamat sa Ginoo gitagaan man siya ko sa Ginoo o kanang duha na ka PET scan cleared mo ko healthy. So every when ka magpa-PET scan. Kuan, sa pagkakaroon, every 3 months pa siya. Okay. O monitoring. Yes. Pero after 1 year, ningon si Doc, every 6 months. Then Okay. after 1 year na po, every year na. Okay, that's good. So Salamat sa continuous Ginoo. na yun Continuous. na. Oh, amen. Ikaw, ma'am? Ako, nag-under ko kung tambal karon. So, Okay. matapos na akong tambal for 6 months, na-schedule by September, Aha. CT scan. Aha. So, dito na may bawaan kung unsa. Aha. Kung magtuloy-tuloy ba ang akong gamot. Nasa kay PET scan or does it apply to you, Sad? Oo, mga under ko ng PET scan karon, Okay. kuan pa lang, CT scan pa lang. Okay. Ang kuan kay ako triple negative man. Oh, So okay. makita man sa CT scan kung unsa. Pero pag mga grabe sigurong mga stage no, under good yung PET scan. Oh, No. it's kind of right. Is there a time nga karon nga naamo sa posisyon nga naamoy ikaw cancer free naman ka? Salamat sa Lord. Salamat sa Ginoo. Karon nga cancer free ka ug ikaw ma'am na undergo ka ni during that time nga naamo atong situation unsay nagdagan sa imong huna-huna mga kahadlok at that time. Mura gud to nga kanang mahadlok kung mamatay wa ko relasyon sa Ginoo. So gihatag ni Lord akong doktor ni contact sa asawa sa mong pastor na same case sa ako Oh, Ingon, okay. ana si Lord mag-provide. Diha din instant. So sugad nag-start na ko og sige treatment, sige chemo, kay daghan ba kay kog chemo, 17. Grabe ka kadaghan. Kunya 32 ako ang radiation. Maog yun na makatangtang sa buhok Ang sa. gagawin ako buhok 4 months. Ikaw ma'am na si kana. Wala ko'y chemo, radiation lang ko, 25 session ko. Everyday na siya. Ho? Everyday na siya, As 25 in? session. Karon ma'am sa future. Ah. Karon, what do you feel and how do you see your future? Siguro wala na ko nag-after og kanang money ganin. Walay importansya ang kwarta kung imong lawas guba. Mo nang pinakauna gyud pras na ko karon ako ana man ang jud gihatag sa Ginoo ang tanan. Akong gusto kay mag-alaga jud ko sa Ginoo. Kay ingon magyud ko nakig-bargain man ko ni Lord. Lord pag maayo na ganing jud ko, himuha jud ko Lord nga gamita ko nga Amen. makaayo ko sa uban. Mo na akong future plan kung ihatag sa Ginoo na may mukog pastora. Amen. Ikaw ma'am Eds. Future ani. Nami yung siya diha, no? Ako naman yung surrender, gi-accept yung nanging sitwasyon na. Una pa lang payog, may cancer. Automatic, accept. Okay. Accept yun, then surrender sa God. Kaya ito nga time, wadyo ko ginawa ito nga time, no, Diyos ko rin, masaylo ako. Paggabaw nung nagkuhan, nag-sink in sa Nag-sink kuha. in na sa imuha. Nag-sink in tanan. Okay. Payog, may cancer. Oh my God, Lord. Hilak ko sa iya, for the first time akong hilak yun. Mo na isa ka oras na jud ako ra isa sa kwarto. Ako ra gyud gusto, ko gusto daghan tawo. Ako ra isa. Hilak na ko tanan ni inana nga mao ni akong i-surrender na ako sa imong tanan. Bahala na ka. Despite nga kay cancer, kanang mga uban dito nga hinay kay sa tanan. Mo na kong rule sa mga uban ng mga amiga. Ayaw pagkuan, ayaw pagkadok-hadok. That's why nanay Ayaw mo pagkadok-hadok. character. Oo. Ano yung karakter? Strong Kasi na siya kay suko, Kay oy. strong man jud ko kay ngano. Amo mga kauban. Hadlok mo pa-check up. Ano mga pa-check up mo naman to dito sa Abu Dhabi. Ano pa yun natin? Insurance. Na insurance Correct. tanan. And imagine na lang kung natas Pilipinas, magsikad pa ka pa dong gawas. Layo kayo. Mag-tricycle pa ka,
mag-jeep pa ka, either mag-bus pa ka, or sometimes you really have to travel by plane or by boat para mo adto sa laing mga espesyalista. espesyalista nga akong Mo na mo mga kauban mag-bark jug ko. Paing hadlok ko. Asa mahadlok? Lain hospital diri. Correct. Ayaw ka hadlok diri sa hospital kay maay diri ang mga hospital diri. Oo. Adto ta. kuyugan gud nimo. Kuyugon dyan ako kay... Hindi ko gusto nga na itong paluya-luya kay mura pa itong manigative mapuntaan ng maluya-luya. Uy, Correct, kanang correct. positive lang. Kay lahi diri, sa tuwa. That's Kaya correct. wala na mo pag ngayong cancer, guy, mamatay naman ilang mindset nila. Mindset nila. Ay, mamatay na ako. Nalitani Oo. akong kinabuhi. Naitani na, Automatic mamatay na na yun. ko. Automatic Kay yun, sad pod. lahi mo gud atong diri Ah. sa Pinas na ang mga mindset kay Correct. kung atay kwarta sa Pinas man gud pod, Mas paspas imong pas-pas ang kamatayon. kinabuhi siguro og nata sa Pinas karon ang ginani sitwasyon. Watay ipa-PET scan, itay Yes. CT scan, asam ta kwarta, Yes. ma-delay, Nood. patay na ka. That's true. Pero ma'am, imuha sa future, unsa may kuan nimo pangagpas nimo? Mo ginang yung panganoy nga, human na ni ang mga treatment, marag mo isa jud ko lugay na jud ko wow kita sa akong family. Pila naman ka years? Wala na sa mga 12 years na siguro. Hala. Mo ba? Dahil Ako na nakahuli ka 2015. okay. Pero, So 10 years. kaya akong sakit. Oh. Wala ka na ako na isa gibalita sa una katong nanakoy cancer, na-opera. Nakita na lang nila ko nga nakaratay sa hospital. Sa picture. Picture. Oh. Ako ko istorya kaya ako mama masakit on kaya no. Okay. Oo. So ako ra gisudo ning wa po ko gayong hilak wala. Wa jud ko natingala sila ako sa ka. Strong jud ka. Uy, naoperahan ko is kung tutoy gitanggal ko. So datanggal gid siya ma'am. Gitanggal pag human, yung doktor atong i-reconstruct. So, gikuha siya live muscle sa akong likod. Oo. Kaya napagitapal. Pwede din na siya. I mean, mo din yung procedures nga pwede Depende sa undergo. stage. Okay. Depende po ako kay triple negative man ko. Oo. So, ang akong area dire, Oo. area po dire, kanang kuan man, healthy man. Okay. Lami So, kay dire, nagpapakita. so yan dire, ako na tayo pakita. Kung tayo pakita para maklaro, bitaw nga demonstrate. Klaro, demonstrate yun ba? Yang dire, karon gitangtang kay, akong tumor, okay lang kay, dire lang nga side, wala siya nagkalat, wala siya move bitaw Okay, kay, mura okay. delikado man daw to. So, mo yun ang doktor, ay hagkod ka parang ipicture-picturean ko, kay unique daw akong tutoy nga nung na to. Then pahuman, tanggal, ako magtanggal, hasta, kung kudok iba pwedeng ibilin ang utong. Parang nalipay-lipay pa pagkatsot, ginagmay ba? Di mo dyan kung pwede madala. Kaya ako yung utong. Ayun siya, naama ko i-suggest na mo, pag magtangtang ani, atong i-reconstruct. Kung saan na-reconstruct do? Kaya wapin na, di ba na use ang reconstruct Oo. do? Saan na-reconstruct? To enhance daw. Kung saan enhance? Mukha daw ko nagtapa, lagi, Oo. di pabisita na po ko, kaya gimit daw ko ang kanang Surgeon. plastic surgeon. Plastic surgeon. Ay, plastic surgeon bro. Hala. Patangan tugtudoy ba? Sus, pagbutang kayo. Saan mo atngal ani? Wala na atngal kayo. Wala na tayo. Wala na tayo. Ano para sa atngal? Tapalan, pero na yung umbok gamay. Oh. Dahil Hindi, nabili. nabiling gamay ang umbok gamay. Pag human. Ako kinabok, nindot man po di ay. Nga, ang siya mo na. Uy, ginoo. Kapag-kapa, ang siya. Ate, diyan lang sa isa. Ay na lang, nagmay ng isa. Kupot-kupot na lang sa isa. Malingaw. Aray kalipay gapon. Basta importante na ibangan. Wala importante. Importante buhi. Buhi. Buhi gyud. Buhi yun. Ang importante buhi. Basta o buhi. matangtang lang yun ang cancer. Mo ni Oo, mo ni point. importante. Oo. Ang importante buhi. Correct. Oo, nagyud na. Correct. O kailan wala na yun ang cancer pod mismo para mas mabuhi pa. Mas mabuhay nga mo. Taas dyan dungag ang pa. ang padaka kang kinabuhi. taong ma-inspired. Yes, Sa yes. mong kinabuhi. Mawala magud ang cancer. Mawala. Mawala man gyud siya. Basta Number imong- one treatment. Imong apilan ko Yeah. yung kaugaling bitaw nga di ka Mindset. Kanang stress, yung kanang na Depressed, mga anxiety. get away from toxic environment. Mo dyan mong i-encounter og todo kay kini mong dire. Asa ka ninyo nakuha ning sakit? Wild guess lang ninyo nga na question, for sure na question yung nga nung nagkaingon ani man ko. Sa ako, nakabantay ko ato kay kanang kinaliging atong sampayan OFW man tanaw sa partition. Inaana. Sus nasungkit man ang daktak naana mo na. O murag na ibo Nag-bump nimo. siya, nag-bump. Na-pump oh. Nagbang dito ko nabantayan nagbang. Ah. Nya wala to akong gimay.
Na, okay ra. After noon, parang nagbulong gud siya. Nagbulong siya. So, katong area mismo nga naigo, Dili gid to, ana, pag ana. o diha sa gyud, Diha, tubo oo. sa gyud. Diha yung tubo. Mm. Nga ako lang nga itong time nga ako di siya gidali. Okay, imo gyud gyadto na Di dayon. adto diretso. Sa atong mga kauban po ng taon, no? Ay, jud, atong mga kababayan, direct na Oo. yung mga sakit. Na insurance, ayaw pa doon langan-langan sa inyong mga sakit. Correct, tama. Check up Oo. diretso. Prevention is better than cure yun. And most especially pag wala ka kahibaw nga weird ang sakit sa usa ka particular nga lugar sa imong lawas, duwa ka kahibaw nga dili siya common ba nga lugar nga naay sakit, pa-check up gyud Pa-check dayon. up dayon. Oo. Kay napoy time, okay ra ka, pero nag-umido na sa sulod. Mo na Dahil ako ba ipinakalisod. na ba kay taas kay pain threshold. Mm. Duwa na kahibaw dayon Wala nga ka balo. na-infect Na, na dayon. mo lagi mo Oo. nang. Mingon to ang isang mga kauban, Lord, ngano mo ka mo tama agig stage 1 2 3, diretso makag 4. O di ba? Oh, wala man pa-check Wala up. pa check up. Oh. Hadlok lagi kini mo mindset na to mga Correct. Pilipino. Hadlok og ospital, hadlok og check up basta mo Tama. kasagaran. Mao gyud na. Maski na kung papahoy pang ay pagkadlok-hadlok. Although nagpa-check up man siya pero kanang usa tapulan ba? Kada sa tapol usasad na. No, tapos na, sapod na. Usasad na kanang tapol. Unya. Kay kuan, Okay ang ra drive ni. pa ko padong ani ana ba? Ya kay diri kay oy problema. Ato kag ospital, unsa May insurance? doon pa yun kayo kung yun ang Abu Dhabi sa yun na magod kayo. Puro mga na mga streets nga kuan. Taxi 12 dirhams o 12 dirhams. maximum 15 Yeah, dirhams. pero yung ospital, unsa insurance naman give. Oh. Ang bilis. Oh. Paksak diretso. Ikaw, Ma'am Sel, sa may imuhang advice sa atong mga kababayan karon nga nag-suffer and especially katong wa pa kahibaw or sa may imong mga kababayan, gusto ka na ko i-advise sa inyo ha kung naadjud mo may maramdaman nga kakaiba sa inyong lawas na dili jud particular na inyong kanang especially kanang dugon ka na putol-putol yun during intercourse is na siya bleeding na may tabo like pink or pula siya. Dapat magpa-check up yun mo sa doktor, magpa-pap smear kung di makita sa pap smear, kung kanang inyo yung atimanon ang lawas kay kini magsigita panrabaho, inya wala na kay time sa imong kaugalingon kay tungod lagi daghan kag trabaho. Unahon jud na magpa-check up jud ka, ato jud kag hospital, magpakita jud kag doktor. And then mo lagi na sa iyang giingon, prevention is better than cure, kinahanglan magpa-doktor, magpa-check up jud ka. I-advise lang pud nako sa uban nga niagi na karon or napa sa treatment na hindi po, wala jud ka nag-inusara. Sa lahat ng treatment natin, daghan makaikag kwarta, milyones man na, pag dili will ni Lord, dili gid na will ni Lord. Isurrender lang kay sa Ginoo ang tanan na may pagpaubos nga pag-ampo o nya pagbuhat sa dumatarong righteousness. And then sundon lang nato ang pulong sa Ginoo, sundan nato kung di man ihatag ni Lord sa ato pero sure man jud na nga garantisado nga ang Ginoo mo hatag jud ng kaayuhan. Amen. Ikaw, Ma'am Ed, sa dungag lang sa katong imo ng advice sa mga katawhan na nga naminaw nga mutanaw ani nga video. Mga kababayan ako diri, for example, ang pag-check up mo, aware dyan na ninyo ng sigig search anang Google about sa sakit. Kay may anxiety jud mo na depression. I-aware dyan na ninyo mo, gina akong giyon nabuhat nga wa dyan ako ga search. Kay avoid dyan na siya. Kay gamay result, search. Gamay search nga ang mga side effects. Agoy ito na ang mga utok wa ano na. Mas ning add pa siya add sa stress nga to stress. sa kuan support pa sa cancer. Wa jud ko ako sa mga result ba gina ko gi-search kay muna na ako magsakit akong buot. Yes. Dayon. Nga ako mag-suffer. And Stress. ang imong utok po Di ka katulog. Exactly. Oo. Dayon ang importante ang tulog yun ang importante. Mo yun na importante ang tulog. Yun Relate si matulog. Lord. Mo yun na yun. Pahuway. Pahulay. Yeah, pray. Whatever religion it is. But in return only one God. Amen. Ma'am Sel, Yes. Ma'am Eds, Yes. thank you kayo. Thank you. Oh. Nakoy kwan, sir, additional lang ba? I Sige, would like go. to take this opportunity na we are OFW Cancer Warrior in Abu Dhabi. We are consist of 150 people sa amo ang grupo. UAE, United Arab Emirates, especially the Man Basic Healthcare. We really thank you for giving us this opportunity na magkaroon mi ng insurance kanang kuha na mong kinabuhi diri na sulbad jud tungod sa inyo wala mi gastuan. Salamat kaayo sa Abu Dhabi UAE sa mga
Prime Minister, sa Opportunity. President. Salamat kay sa katanan sa inyong tanan. Salamat Thank you. Thank you. Ikaw, Ma'am Ed, sa pasalamatan. Dako kay kung pasalamat aning Abu Dhabi jud, especially sa insurance. Big help po na sa mo jud kay kay insurance struggle kay. Very bless me nga naami sa UA. Kaya nga mayon ako nga ayaw kabalaka ay kahadlok kay naata sa Abu Dhabi mabuhi tang tanan. Mao. Mao yun. Thank you very much. Salamat kayo, sir. So, before ta magpadayon, magpasalamat ta sa Sandcastle Studio, ang atong ka-collaborate sa Chacoy, sa Wild Culture Studios, which is under ang Chacoy of ang Wandering Cocina, which is our other channel. Daghang kay salamat Wild Castle Studios, and they're located here sa Alpahim Tower, just beside Courtyard Marriott or Marriott Courtyard diri sa may WTC. And they have several rooms wherein they can accommodate you sa mga events ninyo and podcast or interviews like this, o pwede po mo mag-meeting direya. And pwede po ang karaoke, or maski mag-practice mo, pwede kayo diri sa Sandcastle Studio. Don't forget to check them out, visit them, and check their rooms. And we also would like to thank our sponsor for today's interview, ang Kabayan Gourmet. Located sila sa Marks and Spencer Building, katabi lang mismo, nasa same building tapos nasa tabi lang sila. Kabayan Gourmet offers a wide array of buffet selection. Sobrang dami, daghan pistanan. You can enjoy sushi, you can enjoy Filipino food, you can also enjoy Korean food, at daghan pa dyan kayo at marami pang iba. Ako ng Tagalogon. Yes, check them out. They have a new place at saka maaliwalas at bugnaw kayo ang ilang sulod tungod kay nindot ng ilang lugar sa Kabayan, sa new home ng Kabayan Gourmet. So daghang kay salamat sa Kabayan Gourmet. And sa atong pagpadayon karon mga ka-wonders, mga koys, mga et, sa ato ang interview. Lahi na po nga guest ang atong interviewon karon, but they are still part of the Sea Warriors. Sa tanang mga Sea Warriors na nagtanaw or nanood karon sa atua, always remember nga hindi kayo nag-iisa, wala mo nag-inusara, you are not alone. Karon, please welcome our Sea Warriors, Abigail, si Isabel, at Elena. Pakpakan na to eh. Daw, wala sila oh, hindi mo mamakpak oh. Kumusta? Okay lang po. So, dalawa sa ilaha ay hindi marunong mag-Bisaya. I know that this is a Bisaya interview, but of course, we'll have to adjust. And, kiba mo mo Tagalog? Sabot mo Tagalog? Oh, siguro, sa sige kuyog nila og mga Bisaya, kamao na mo understand, kamao na mo sabot yung mga Bisaya. Okay. Si Abigail, asa si Abigail? Taga Davao ko. Davao. Asa dapita sa Davao? Sa Marilog. Marilog. Ikaw, Mrs. Isabel, taga saan ka? Taga Navotas, Manila. Navotas. Ikaw, At Elena. from Iloilo, shoutout sa mga taga Iloilo, Yeah. Arin ako di! Start na. If you can each introduce yung inyong case sa sa cancer. Ako, cervical cancer stage 3C. Okay. Na-diagnose ko katong last February 2024. Last year lang po. Last year, yes. 1 year ago. Ikaw, Ma'am Isabel? Breast cancer, stage 3. Na-diagnose ako noong last December 2023. Okay, 2 years ago. Okay. At ikaw, Elena? Ako, first vulvar cancer at my age. According to the doctor, this cancer only occur at ages 65 and above. Oh. So, in my case, they test me on different tests like sexually transmitted disease, but I'm negative Okay, all the good way. to know. So, this cancer, I think it only occurred during stress period. Okay. It's stage 3 vulval cancer. That's interesting, no? Kasi that's the first time that actually we heard about it. Yeah. I want to know, gusto nating malaman yan later on, kung ano pang details niyan. Abigail, Yes. when did you find out, yun sa nung pag-find out, nga na-addict kay cancer? Kuan man to siya kanang ga-bleeding ko ba? Oh. Sige, bleeding pero wala ko kabalo nga. Ano maningan ng ga-bleeding ko. After Bleeding? na ako pagpanganak. Lahi pa, O, after na ako pagpanganak ato, dapat 1 month mawala na gyud ang bleeding ana. Okay, okay, muhil na siya. Muhil na siya, Oo. pero 2 ka bulan, 3 ka bulan, sige gyapon dugo. Oh my Tas God. kauban og discharge bitaw niya baho ang imong Oo. imong ano. Nasa ni mong husband diri karon. Wala. Okay. Ambot asa di- ka. Oh, lahi sa istoryaan na. Okay, so. Sorry naman. Pero at that time, diri ka nanganak.
dili sa Pilipinas ni uli ko. Pero Okay. wa ko kabalungan andi siguro ko sakit ato nga that time. Oh, okay. Kay pagpanganak na ako, dito na nagsugod nga grabing dugo gyud ako. Oo. Pero wala sad kay weird nga feeling samtang na Wa, buntis Jud. ka. Wala sad yun. Wala mo ko'y sakit, wala mo ko'y na feeling nga unsa wa jud. Wala yun. Wala, Okay. Jud. Kanus naman nimo nahibawaan nga diri ka nga naki-cancer. 3 months nga sige ko dugo-dugo. Napakas Pilipinas ana. Dili naabot ako diri. Okay. 2 weeks pa lang kon pag magpanganak, balik na ko diri Oh, dayon. 2 weeks pa lang after anak. Oo. Okay. After 3 months na, nga to no, Doktor. Aster, Oh. Una to Aster. Nga, ang resulta to, wa man kuning pakita, bitaw nga, wala ko ipabasa sa doktor bang akong result. Okay. Wala na ko makita dito sa papel nga na mga sentimeter, ko kabalo nga unsa to. Oh. Abtag dugay, sige kay pog dugo, nga nanay mga baho, bitaw nga smell. Oo. Mga discharge ba? Oh. Bago man, balhin na po ka ng doktor, lifeline. Pakita na ko tong resulta, ingon ng doktor nga, nga naman suko kayong doktor, sukuha ba? Oh. Eh, Pero pila na ka months or pila na ka After week? 3 months na, mag 4 After months na 3 gito. months na. Nagalit yung doktor sa akin, bakit ngayon ka lang pumunta dito? Oh. Bumalik ka na lang ng Pilipinas, doon ka na lang magpagamot. Hindi na niya ako, dili na ko niya dawaton ba? Eh nga nang karon pa man kanian diri nga unsa naman Oh. Delikado naman Oh. Mag stage 4 na gid daw. Oh. Gamutong dili ko niya gamit gamuton jud ato nga time, paulion ko niya Pilipinas. Okay. Okay, ko anak ayo daw ko no. Tapos? Nang delikado na ana siya. So what you kadawata? Ngayon ko ni action pag tindog ato nga time kay di paluy-luy pag kunuhay ko ato. Oh. Kung nga sige daw salamat mangita na lang kog laing doktor. Oh. Siguro na konsensya siguro siya ato. Oh. Sige lay down ana siya. Ngayon siya, Babae na ka, doktor? Babae. Hmm. Indiana man to siya. Siya nga okay lay down. Siya nga naman dok. Anong tanong ko? Basta lay down. Ayun nagpangutan nagkuan. Kanang magtanong-tanong pa. Lay down. So nag-lay down ko. Hmm. Sabi niya, ganyan niya ako, i-check niya ako. Oh my God, sabi niya, ano talaga daw yun? As in like Oo, inflamed urgent. na siya. Oo, grabe, urgent talaga. That time, tumawag siya sa, anong tawag yun, sa, mag-check ba? Ultrasound. Gyno? Ultrasound. Ultrasound. Oo, 30 minutes, andyan ang result. Positive talaga. Carcinoma. Automatic, yes. Sabi, tawag siya sa Dr. Virgil, lahat na. I-scan, ano pa to? CT scan. Immediately, oo. Urgent talaga. 3 days biopsy, andyan na yung resulta. Kasi 3 days pinaano doon ba na, ano to, urgent talaga to. Di ba, ang biopsy, mga 2 weeks pa lang, mag-ano na yun? 2 weeks pa. 3 days. Automatic na, mag-ano ka na. Pag tapos ng resulta, treatment dahil agad, ditsyo. Eh, delikado na gid siya ba? Eh, grabe ka ba? Oo, lain jud kayo. Pero ako gibati nga sakit nga something, wala jud. Wa sa ikaw Wala sakit. ko. Wala ko kabatik Weird sakit. kayo. Weird gani kayo. Pero usually ikaw may sumasakit siya no? Sa akin, binaliwala ko siya kasi malit lang siya. Parang mugo lang siya noon. Oh. Noong 2021, binaliwala ko. Oh. And then, nung 2020 na October, nagsasakit na siya. Tapos, ang tigas-tigas na sobra nitong right na dede ko. Oh. Tapos yun, hindi pa, ayaw ko pa magpa-check up, pero pinilit lang ako ng mga kaibigan ko. Kasi may niya-operahan doon, may cyst din sa dede, pero hindi naman siya cancerous. Oh. Doon na ako nagpa-check up. Tapos yun, minala din nga ng doktor na, minadali din ako, pati mammogram, ultrasound, ginawa lahat sa akin. Tapos din, biopsy din agad. Tapos yun, after 3 days din, nalaman din na yun nga, carcinoma. Oh my God. At saka stage 3 Stage na rin. 3 na rin. Ikaw rin na. How did you find out? Like, a year ago, bali, meron akong mga symptoms, pero nagpapacheck up ako regularly. And I live a healthy living. Actually, I go for a gym, I eat healthy food. Early last year, last year, meron na siyang mga symptoms. Pero, nagpapacheck up ako according sa doctor, kesyo, irritation, ganon. Oo. Then after that, last year, after the wedding, Uh-huh. medyo lumala yung symptoms niya. Bali, sobrang sakit. Like, from 1 to 10, pwede mo siyang sabihin na 11. Uh-huh. So, that time, I decided to see a dermatologist. Okay. Kasi, before, obigay niya ako nagpapacheck up. So, wala silang makita. Negative everything. Tapos, nung nag-check up na ako sa dermatologist, sabi ng dermatologist, itry muna natin steroid. Okay. So, Just to lessen the pain. No, just to submerge
Parang, Yung area. Okay. Parang i-less ang inflammation? Or Less okay. ang inflammation. Okay. Tapos after nun, nag-biopsy kami, initial biopsy. Bali, pre-cancer pa lang siya, first findings. November siya, last week of November. Then after first week of December, bali naging hyperactive yung cancer cells. Oh my. Naging stage 3C siya. Okay. So, tapos, after nun, nag-schedule for MRI, na found out na hindi lang pala iisa yung tumor. Multiple siya, which is like grapes area. So, sorry this may be a sensitive topic sa mga nanonood sa atin kasi it's the private part. And it's not also usual. It's not common. Yeah. And just to give you just to give them a picture, sorry, let's be scientific kasi this is a practical thing right now Yung sa babae, doon sa mismo yung tumor sa Outside outside area. mismo? Actually, ano siya, ma-consider natin siya as a skin cancer. Oh, Kasi sa labas lang yung tumor niya. okay. Visible siya on the naked eye. At the same time, meron siyang tumor at the tissue area. Oh my God. So, kaya siya sobrang sakit. Kaya, meron akong, speaking of pain reliever, meron akong morphine, codeine, like 4 types of pain reliever. And you only take it pag sumasakit siya. No, regularly ko Regular siya talaga tinitake. siya. May schedule ka to take it. Like 4 hours. Every 4 hours siya. Okay. Kaya, every time na umiinom ako, dapat nasa loob ako ng kwarto. Kasi, pag ininom ko siya, hindi ko nakokontrol yung sarili ko. What happens? Bali, if I had to see something na ikagagalit ko, galit talaga ako ng sobra. Oh my. Or, pag may nakita ako ng nakakatawa, tawa ako ng tawa the whole day. Oh, yan Pag- yung effect ng Yan mga yung effect. gamot mo. Parang lasing ka, na parang, ang sabi nga nila, high. Oh, Kahay. Kasi nga morphine is Yes, substance na ginagamit for okay. Yes. Tsaka may opioid din ako. So, yun yung Yun pinakamadala. yung mga chemical reaction sa body mo. Tsaka meron din silang nireseta sa akin for the nerves naman. Para to trigger the morphine. Para pumasok sa something. Okay, ganun. doon. Oo. And are you taking chemotherapy right now din? Finish. Bali, yung chemotherapy ko is 8 session per week yon. Then, radiation therapy. Wala akong surgery. Radiation therapy, as in, tinunaw yung mga tumor through radiation. Okay. So, bali, 39 days naman yun. Okay. And you're done with that also? Yeah. Last June lang, first week ng June, na-declare na ako cancer-free. Oh, amen. Walang medication to follow. As in, Oh, yun that's lang good to talaga. know. That's good to know. Yun lang. Ikaw, Abigail, Yes, Pastor. when they found out, or when you found out nga, diri na nimo nahibaw-an, di ba, nga Diri na, nakay Jud. cancer. Oh. Pag hibaw nimo, what was your reaction? Akong reaction kay, nagmukmuk ko sa kwarto. Nagsige na tungok dito yung mga matay na dyan ko ani. Bao ba? Mga binakong reaction na sige kog hilak. Aha. Yung bato stress mo ambak nang ako ani. Mga binakong di una. Mamatay na dyan ko na ako'y cancer. Grabe akong depression good. Kambak ko na ako sa building, anak. Pag Mamatay na hibaw, dyan ko ani. Nabito yung mga anak kung saan na lang kaha. pila na makabuti mo anak? Duha. Duha. O giun sa man imong pagsulti sa imong family. Una to, dili wala pa binakong istorya nga diretso-diretso. Oo. Sige pa kung video call sila, katawa pero sa akong deep inside Oo. yun, murag lami na jud kay mo hilak ba nga Oo. anak. Oo. Pagawa sa ilaha. Oy pagkaw Nanakay mo na jud kay kung mga anak. Pero na ko gibili nagsulat ako kanang mura ko kanang kuan ba Last will nagsulat. and testament. Kataan ng kayo. Pinakita niya yung journal. Oo. Nimo tong nagbili na ko kung sa may tabos akong sa ako lugar. Eh lain lagi akong mindset kay basta cancer bro delikado na gid ni. Oo, mo gina akong hunang-huna. Noon pa akong pinsan nga, ayaw pag anak na pa kay mga anak, laban lang. Habang may buhay, habang may insurance, may Laban pag-asa. lang. Oo, may pag-asa. Ana gid siya diri. UAE ni siya bigilan na siya. Ay kabla kung sa Pilipinas ka, wa na gid. Diri ka, tinuod jud bitaw. Mutong laban nagyapon ko akong giuna-una akong mga anak. Kaduha akong mga anak jud kay baby pa ako nag 2 years pa yung 2 years pa ang magkinabangwangan. 3 anyos na. Kasi anyos. Nagsunod na yun sila.
Dili 2 years ang akong baby. Okay, yes. Oo, bago ang, pa na- ang kinamagwangan, 13 anyos. 13, sorry, 13, oo. 13 years old. 13. Mm-mm. Ikaw, Isabel, yun nga, dahil sa takot mo na ayaw mo magpa-check up, ano yung ano mo? Reaction ko. Ano yung reaction mo? Yung At paano mo sinabi sa family mo? nung nalaman ko yung sinabi ni doktor na cancer nga siya, amano agad sa isip ko yung mga anak ko. Paano yung mga anak Ilan ko? yung mga anak? Kasi 4 yung mga anak ko, tas Dami. ako lang nagtatrabaho. Husband mo? Wala siyang trabaho. Okay. Tapos, tinanong ko sa doktor, Dok, wala akong pera. Paano ako magpapagamot? Oh. Sabi ng doktor sa akin, ni Dr. Balaji, sa NMC kasi ako nagpa-check up, sabi ni Dr. Balaji, na parang may nagbulong sa isip ko, parang ang Panginoon nagsasalita, hindi yung doktor. Sabi ni Dr. Balaji, oras ko lang ang kailangan mo. Mm-mm. Yun lang. Sabi lang ni Sabi ng doktor. doktor. Na parang sa isip ko na, ang Panginoon nagsasabi na, Ah. kailangan ko lang ng oras mo. Yun lang. Tapos sabi ko, covered ba yan ng lahat ng insurance ko? Tapos sabi ng doktor, oo, covered lahat ng insurance. At kung sakaling malimit man yung insurance mo, pwede kang lumapit sa charity, tutulungan ka namin din na para lumapit sa charity. Amen. Ayun, Amen. yung sabi ng doktor. Kasi, kung sa Pilipinas talaga, pera pa lang talaga, problema natin. Stress na tayo talaga. May stress ka na Di mismo ba? sa yung isipin mo pa, magpa-schedule ako, anong oras, oh. papunta pa lang doon, Oo. magpapadyak ka pa, tricycle, tapos sakay Pila pa. pila ka pa, ang init, di ba? Eh dito, may insurance ka, covered na ng insurance, lahat ng treatment masasagot, kung hindi man, may tutulong sa yung charity. Kaya hindi na ako natakot na ipagpatuloy yung paggagamot. Tapos, blessed din ako dahil kasi yung amo ko, supported din sa akin. Amen. Yung amo kong lalaki ang unang nakaalam dahil kasi tinanong niya, anong resulta ate? Sabi ko, cancer sir. Umiiyak na ako sa kanya, tapos niyakap ako ng amo kong lalaki, sweetin yun. Sabi, ate, huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin. Oh. Basta magpagamot ka. Yan. Kaya Amen. blessed talaga tayo dito sa Amen. Abu Dhabi. Ikaw naman, paano mo natanggap yun? At first, hindi ako umiyak. Parang late reaction. At Oh. sabi ng doktor sa akin, sabi niya, cancer lang yan. Huminga ka. Tapos nung niyakap na niya ako, doon na ako nag-start na umiyak. Tapos, good thing is, yung asawa ko, nandito pa. Kasi, offshore siya eh. Okay. Tapos, thank you nga pala. Yung sister niya is doctor. Okay. She studied in UK. So, Mm. parang in-explain sa akin, hello, 98% ng merong cancer na ganyan, nagko-cure at hindi na bumabalik. Mm. Tapos sabi niya, huwag kang mag-alala kasi advance yung treatment dyan sa UAE. So, hindi mo po problemahin yun. Nasaan ba lang yung sister-in-law mo? Nasa Pakistan. Nasa Pakistan. Yung husband mo is Pakistani. Yeah, Okay. opo. Tapos, nung binalita ko sa asawa ko, yung pinaka-first na sinabihan ko is yung asawa ko, ang laki-laki niyang tao, pero hagulgol yung iyak niya. As in siya. So, he must be really worried though. Mm. Yung galing siya sa trabaho niya, naglalakad siya pa uwi, iyak siya ng iyak sa kalsada papunta sa bahay. Oh my God. Pero ano, So, nasa offshore siya noon at that time nung sinabihan hindi. mo? Bali, dito pa lang siya sa UAE, Okay. sa Sa land pa lang mainland siya, pa lang okay. siya. Then, sinabi ko sa nanay ko, yung nanay ko yung umiiyak. So, ako wala. Yung umiiyak lang ako dahil sa sakit na nararamdaman ko. Pero yung nung nalaman ko siya mismo, umiyak lang ako isang beses sa harap ng doktor. Pero right now, you don't have the pain anymore kasi No cancer. more. Oh. So, wala ka ng gamot na Wala. pain reliever na tinitake. No, kasi after nung though hindi pa ako nakakalakad ng maayos, kasi yung bone marrow ko naman yung naapektuhan sa radiation. Oh, I see. Sa pelvic area lang naman. Pero according Pero is that sa, safe? Yeah. According sa doctor ko, it will heal in time. Okay. Like Good to know. 4 to 6 months, okay na siya. Anong message nyo sa families ninyo at saka sa mga tao na nanonood ngayon who may also be undergoing the same challenge? Sa pamilya una, sa akong pamilya kuan lang kanang maging healthy lang gid sila para maging strong lang gid sila sa ilang lifestyle also, sa ilang pagkaon, basta maging strong lang gid sila. Tas para sa same sa among sitwasyon, laban lang gyud, kaya yan, fighting, pray lang gid sa Ginoo ana
siya man dyan ang siya lang yun ang atong doktor, siya ang nag-create sa ato mo ng fighting lang yun ta. Faith lang yun. Amen. Ikaw, Isabel. Sa akin naman, sa mga anak mo, maging malakas lang sila kahit sa anumang hamon sa buhay. At saka, palagi lang sila magdasal. At sa mga tulad ko naman na mga OFW na may cancer o hindi man OFW na may cancer, huwag kayong matakot na magpa-check up, pumunta sa doktor. Kapag alam nyo nang may nararamdaman kayo, pumunta na kayo agad sa doktor. At saka, kaming mga OFW, di ba, hindi natin kasama ang pamilya natin. Nag-iisa lang tayo, minsan pumunta sa ospital. Pero huwag kayong matakot kasi merong dadali ng Panginoon na tutulong sa inyo at aakay sa inyo. Kaya, at saka, manalig lang talaga tayo dahil ang Diyos lang talaga ang magpapagaling sa atin. Yes, thank you. That's a very good message. Pero may tanong din ako sa'yo. Kumusta naman yung cancer mo ngayon? Yung cancer ko, ang ginawa sa akin treatment 6 session na chemotherapy. Okay. Salamat din sa Diyos kasi hindi ako nagkaroon ng mga epekto doon. That's good to know. Tapos, inoperahan, tinanggal na tong right na dede ko. Tapos, radiation ng 25 days sa GICC. Ang layo-layo pa ng ospital. Magbabas ka. GICC, no? GICC. Gulf International Cancer Center. Yan yung di ba? Yan yung main cancer center dito sa Abu Dhabi or sa UAE? Noon. Yun? Ang malayo pa yun. Magbabas ka doon, pero malayo pa rin ang ospital. Magta-taxi ka pa. Sa Deerfields area? Oo, Deerfield. Okay. Magta-taxi ka pa. Oh. Nung time na yon, hindi ko alam kung paano. Natapos na akong unang radiation ko. Wala akong time. Nilakad ko mula, hanggang, di ba dito may signal tayo? Oo. 5 signal bago ka makarating ng sakayan ng bus. Nilakad ko talaga. Oh my God. Tapos pangalawang punta ko, may naawa na Arabo. Sinakay ako hanggang papuntang bus. Oh my Kasi God. That's hindi ko alam na pwede ko nang sabihin sa kanila na ka ng taxi. Oo. Wala pa naman akong pera nun. Tapos, nung sinabi ko sa madam ko na malayo, binigyan ako nila ng pamasay para doon sa 25 days na Oh my Yun. Mm. Kaya talagang salamat talaga sa Panginoon. Nandito ako. Ikaw naman, Lynn, anong message mo sa family mo at saka kung sino mang nanonood natin ngayon? Sa family ko, first, gusto ko magpa-thank you kasi never nilang ipinakita sa akin na I am pity. Like, hindi, sakit lang yan. Like, para lang yan lagnat. Ginaganon lang nila ako. Pero I know deep inside that my son, he feel really, really bad. Pero ngayon, pinapakita niya sa akin na achiever siya, yung ganun. Ilang taon na ba? 15. 15. 16 na siya. 16 years old Oo. na. And sa asawa ko, thank you so much for being there, for supporting me all the time. And sa family niya. And to my mom, thank you din. Saka sa kapatid ko, sa mga kapatid ko, well, your princess is here. At saka sa mga tao, anong At saka sa message mo? mga taong nanonood, well, lagi nating aalagaan yung mental health and yung relationship Oo. natin sa Oo. God. Kasi lahat ng sakit, kapag bumaba yung mental health mo, lalo kang malulubog. Sunod-sunod domino effect Domino din eh. effect yung mental health kasi. Ladies, thank you very much. Thank you rin. Thank you rin. Maraming salamat talaga for sharing your stories. And mga ka-wonders, mga koys, puwerteng pagka-importante yun sa mental health, number 1. Okay, kung mental health, kung okay lang yung mental health, it will actually cascade or it will reverberate. Wow, reverberate. Basta mo spread na si mo all over your body and it has a healing effect if your mind is at peace. At saka always remember to eat, to try to practice a healthy lifestyle. Ang gingon na nga ni Maricel, kasi ito nagsulti ganina nga, tulog yun. So, Tulog. ikaw, si Ma'am Eds, si Ma'am Eds may sulti nga, tulog yun. Napaka-importante yun. Nako,
guilty ko na. Straight 8 hours. Straight 8 hours talaga. Even Because 6 hours, it's okay. yeah, kasi pag straight ang imong pagpulong manggod, mo na importante gud nga ma-heal ang imong body. That's the only time that your body can heal. Restore. Restore siya ba? O, your cells will, your immune system will boost itself para i-fight ang mga sakit-sakit nga naa ka. Alright, daghan kayong salamat. So, Thank you so before, much. oh, thank you very much. It was our honor. Before tani tapuso ng ato ang interview, magpasalamat ta sa Sandcastle Studios and sa ilahang pag-collaborate nato diri sa Wild Culture Studios. And Wild Culture Studios is the main studio of Chakoy and Wandering Kusina. So, licensed po tayo sa Media Council of the UAE and sa Department of Economic and Development. Daghang salamat sa Sandcastle Studios and they are located here sa Al Fahim Tower and nasa second floor po, katabi lang or tupad lang sa Marriott Courtyard diri sa WTC. Og daghang salamat po sa Kabayan Gourmet. They have the biggest Filipino buffet here in Abu Dhabi. And it's located sa Marks and Spencer sa may Kalidia, between Kalidia and Hamdan. So, located sila sa Marks and Spencer's building. Nasa gilid lang po sila. So, i-check nyo ang kanilang mga options. Sobrang dami, sobrang sarap. At pupunta kami doon after this interview kahit kakain kami later on. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa akin ngayon. Daghang salamat sa mga nagtanaw. And please don't forget to like our social media pages, especially ang Chakoy Facebook page. And please follow us sa TikTok, Chakoy Vlogs, and sa YouTube, Chakoy Vlogs, at saka sa Instagram, The Real Chakoy. And please don't forget to follow Wandering Kusina sa TikTok, sa Facebook, sa Instagram, o sa YouTube. And don't forget to click the notification bell para updated kayo sa tanan namo nga mga bagong videos. So we are joined right now sa lahat na nating magagandang guest, mga warriors, strong, beautiful, and brave women na sea warriors. So may last question tayo sa kanila. Are you happy right now? Oo, masaya ako kasi nung nalaman ko na may ganito ako, nagkaroon ako ng cancer, na yung pamilya ko lalong naging sa akin, yung mga anak ko naging lalong sa akin. At saka nalaman ko na kahit Mas napamahal sila sa iyo. Mas napamahal sa akin. At saka naano ko na ang Panginoon, meron talagang iaano sa iyo na taong tutulong sa kalagayan mo niyan. Amen. Yun Amen. talaga. Ikaw, Abigail. Yes. Ay, sorry. Ako, sobrang happy ako kasi yung 3 PET scan ko, all cleared. Amen. Yes, thank you so much. Ikaw naman, Ma'am Sel. Pero medyo ko happy, oy. Happy Happy jud ka ko. din, Sa kinabuhi, every hour, every minute. Wala jud. Tanggalan jud ng mga babag sa kinabuhi ng mga stress. Wala jud na space. Sa Exactly. pagkakaroon. Salamat sa Ginoo. Happy jud. Happy. Grateful. Si naman, Celine. Ako naman, super happy kasi mas lalong tumatag yung bond namin na magkakapatid as a family. And nagkaroon ako ng bagong pamilya here in Abu Yeah. Dhabi. Yeah. This cancer, OFW cancer community. Yeah. And yung lang siguro, thank God, tsaka naging mas matatag yung samahan namin ni Lord. Amen. Yes. Ikaw, Ma'am Eds. Ako na. Ikaw na. Happy dyan ko permente. Na. Permente. Maski isog. Sige, so. Kaya, di mo ko, di na ako ugali ng mga drama. Nagkilag dito ko. Skip juga ng mga toxic people. Amen. Sakto. Dapat yun. Dito ko ganaan as in. Tapos, maski, wala pa i-declare na cancer free. I-claim na ako mga Amen. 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 Yes, cancer free yung tatanan mo. Dapat. Inom mo tatambal. Inom ka tatawal. Nasa Abu Dhabi. Salamat na Okay, amen. Thank you. Daghang kay salamat. Thank you so much. Sana one day, merong ma-develop na parang yung cancer is maging vaccine na lang siya. Oh, I think that's one of the things na ginagawa nila ngayon na sana maging vaccine na lang talaga siya, no? Sana, no? Soon, sana soon. Kasi ang
more on, ang inaano nila yung lung ngayon, lung cancer. Ang may nabasa ako, 5 country pa lang ng trial sila sa lung cancer, vaccine. Okay. That's good to know. Inshallah, we'll reach there in Jesus' name. It will be there para sa lahat. Hindi mahirapan sa chemo. Exactly. So mga kois, mga et, daghang salamat sa pagtanaw karon diri sa ato ang episode sa Chakoy. And again, please don't forget to follow our socials. And thank you very much sa tanan natong sponsors kining agi o sponsors nato karon na Kabayan Gourmet at ang Sandcastle Studios nga atong ka-collaborate. Thank you very much for watching. Mga kois, mga et, mga uncle, mga auntie, mga kahigalaan o mga ka-wonders. Ako si Chakoy o ang among mga guest karon saying stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Don't forget my page. Don't forget the page day. Idrina Hechusera. Are. Don't forget my page. Idrina Hechusera. Sa among Facebook page, ang OFW Cancer Warrior Community in Abu Dhabi. Don't forget to follow us in Facebook. And I don't know if we have the YouTube channel. Wala pa. Wala. Facebook pa lang yata. Yes. Napay personal nga mga invite sa mga social media page. I-follow tayo akong Facebook at saka TikTok, Abigail Timugan. Thank you so much. Alright. So, daghang salamat. Guys. Thank you for watching. Thank you for watching. Yay! Wala na ka nakalimutan sa mga questions, basta napakay mga nalimutan. Malalubat agad. Malalubat na Mana, yes. Ay, oo nga. Ha? Cancer free na ako. Cancer free ka na? Ba't di mo Hindi ko nasabi. Oh, ay lakin ko ano ta ka na. Ay lakin ka na mo. Sige na. I mean, okay na to for a message. Ganahan, dito ako muhilak. Di ba kung ganahan muhilak, pero kaning like, I was ready for an emotional breakdown kung kinahanglan. Pero I'm thankful na you are radiating such positive energy. Na hindi sad ba? Na hindi yung nag-cancer sila, naghirap sila. Kiba ka unsay katong akong yung okay na? Go? Okay.